welcome back again to my channel, to our channel. So, yun, nakita na ninyo yung mga tourist spots na nabisita namin yesterday. So, ngayon, ang rendezvous lang namin is kakain lang kami sa labas. So, yun, samahan ninyo kami. Alamin natin kung saan kami kakain. So, yun. Hindi ko na nabalikan yung vlog ko regarding sa sakit ng ulo ko after nung flight namin. Tingin ko lang naman, yun nga, baka sobrang nagutom lang din ako dahil madaling araw pa lang nun. Gising na ako. Ano yun, anak? Ay! So, yun. Okay naman na ako. Ang ganda na lightning dito, guys. Ganda, oh. Sana laging ganyan na. Hindi katulad sa bahay, madilim. Dito maganda. Aray ko, ano? Excited kami. Naliligo na si mama ngayon. Bubu, saan ang bubu? Ah, yung bubu. No more. Yeah, bubu. Ouch! Ano mo ito ngayon? Ingat ka dyan. May virus niya. Love you. I love you. I love you. You have bubu? Oh, may bubu. Don't, scratch my bubu. Ah! Hindi ba kapag salita si Mrs. may face mask? Kayo, nabibig ba si mama niyo? Kiss nanay. Opo, Me! Kiss me! Kiss nanay. Me! sabi mo kay mama mo. Okay lang, Bisaya. Ouch! Sige. O, sabi mo si Bisaya. Ayaw niya, pagka sumisigaw ako or kumakanta ko na gano'n, ang gagawin niya, tatakpan lang niya yung bibig ko. So, dito, kunyari, tinakpan niya yung bibig ko sa screen. So, I stop to sing. Starting dinner nila din. So, papunta na kami ngayon. We're excited. Hi guys! Nandito kami ngayon sa Stephanie. So, alas 3 pa lang mahigit and it's wrong. 5 o'clock pa lang start ng dinner nila. So, lalabas muna kami kasi maglilinis pa sila dito. Epic. Epic, epic. Hello! Alasing ko pa. Yun. Ngayon, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Kung magma-Madonna shrine ba muna or mag-iceberg yun dito sa katabi kasi almost 1.5 hour pa yung kailangan namin antayin para makakain. Ayan na.
sa sasakyan. Balik kami ngayon sa sasakyan. Come on, mother! Na guys yung nabili namin. Ang Dito ka na talaga simula. ang sangsawan nila, UFC banana ketchup, pero siopao. Ano ko dati? Tapos, Technician. yung unang tikim mo dito, Sa maanghang siya, para siyang maanghang na kaldereta. Masarap. So, hindi siya pwede kay baby kasi maanghang. Tapos, naloka talaga kami. Ang sausawan niya talaga, ketchup. Wala namang kanya, hindi ko napansin. Asado siya na may salted egg pa sa loob. Ano yun kuya? Sarap. Parang, kunwari may mapapaservice, tapos ikaw pupunta sa bahay, parang Oo. gano'n. Ginawa ganito. Pero talaga siyang kaldereta, guys. Ano kami? May exercise katulad ni mama mo. Kakauwi lang ng mga pamangkin ko tsaka ng ate ko. Ice cream lang muna tayo, guys. Hagardos, tingnan mo yung tsura, Hagardos. Patulog na rin si Mira kasi naglaro din sila sa taas. Jumping on the bed. Kain muna tayo. Ito yung mas gusto kong flavor. Have you tried this? Mango dark chocolate ng Magnolia. Ang sarap. Ito siya. Kadayan na lang yung tira, pero masarap siya, guys. Dito sa mga products na pinapakita ko sa inyo kasi marami dito ang hindi ko pa talaga na-experience ba kaya nabibigla ako na meron palang mga ganito nakaganda ng mga products. Para tuloy na natanggal lahat yung mga problema sa nose ko. Parang nawala yung mga blackheads tsaka whiteheads. Na hindi ko pa yung ini-scrub, wala pang scrub yan. Parang it's all
ito is napaka-familiar Ano ice cream mo, akin. ate? For sure, marami sa inyo ang gumagamit na ito. 995. Mahal siya, pero malaki. At No- matagal na Nobrelli. at effective daw. Black Yun ang Forest. sabi ng mga tao. So, ito siya. So, this Nakatikim is na ako nun, pero 30 lasang ml. ano siya? Ginawa siya ng Namulay. Monami. Apply Or to parang daily for smoother, cake, firmer, ganun. brighter, and denser appearance. Okay to. So, ipapress For mo me, siya, parang mango makuha ka ng chocolate. product. You press it like Dark so. chocolate. Ayun. Pinapanood namin. Napakaganda naman ng ano nito, lalagyanan niya. Pagka ganito yung lalagyanan, ibig sabihin, hindi mo kakailanganin i-dip yung kamay mo sa loob. Michelle D. Hindi mo yung loob niya. Now, I'm just gonna apply it sa mga nagbabalak Fan na bumili kami. ng ganito. What fan? What it feels right now is para siyang Angels. pinaghalong lotion and cream. It's very light. Kapatid ko, Angels Mabango din siya. Naglaho siya agad-agad sa skin ko. Uy, sikat na sikat ang snail white ah. Maraming gumagamit na snail white. Matagal na panahon